Itaw mga katiil. Tinuod mga katiil, oh. Oh, turo na ni karsuris na ko dire. Bas kanyang iso supat. Oh, isa na lang na dito. Okay. Dua dai dua. Dapat ang mga katiil para ano po tayo ng mga katiil kay ito masimple yun. Ato pa sa mga siyudad-siyudad magpurol ta. Magpurol man ko mga katiil kanarang dili sa balay di ka nakapulog ko. Karon nagkarsunis ko kay grabe kadami ng langaw. Ang gilok kayo maglatay-latay sa akong mga kaugatan ay kaugatan mga kapalitan mga katiil. Ang hinungdan nga sinsya ng mga nag-agiakin ato mga kayamanan niya sa man gusto pati sila masikat. Yagi mo sila sa tong video. Trabaho sa itong mga katiil, unya na sa itong istorya kayo sige na itong istorya dyan jud ko'y mahimo trabaho. So, ang ato ang palibot ng mga katiil marag nagkulimlim mga katiil sumod kay parang kaulano naman po, no? Oh, at hindi pa kami nakatapos sa paglaba niya kulimlim ng ating mga kapiligiran dito baka hindi po ito mauga, no? Kaya bilis-bilis na namin maglaba para makatulo na lang man kahit di pa umuga basta ay tumoy na tutuyo anak dahil tutuyo abi kong tumayo. Sinsya na tayo sa aking mga Tagalog kasi di man tayo Baluktot ikiting.